Hi everyone! This is Donna again and welcome back to my YouTube channel. Today, gagawa po tayo ng palitaw. Napakasimple lang po nitong gawin at eto po yung mga ingredients na ating kakailanganin. Glutinous rice flour, may nabibili po nito doon sa palengke na ganito na siya, flour na siya. Pero kung wala po kayong mabili nito or kung meron po kayong bigas na malagkit, pwede po kayong magpagiling nito. And then, kakailanganin din po natin dito ng white sugar. Kakailanganin din po natin ng linga or sesame seed. And yung ating nyog, yung ginadgad na nyog. Kakailanganin din po natin dito ng tubig para doon sa ating glutinous rice flour. Ayun lang po yung mga ingredients na ating kakailanganin. So, umpisahan na po natin. Una po, ilalagay natin yung ating glutinous rice flour sa isang mixing bowl. And then, mag-a-add po tayo dito ng tubig hanggang sa maging parang clay na yung ating dough. Ang pag-a-add po dito ng tubig ay pakonti-konti lang para matansya po natin yung ating dough para hindi siya basa at hindi rin siya sobrang dry. Eto po, luto na ang ating palitaw. Ang next po naman natin gagawin ay yung toppings. Ihahalo lang po natin itong ating sesame seeds dito sa white sugar. Mix lang po natin to. After po nating mapag-mix yung ating sesame seed at white sugar, isi-set aside po muna natin to. Ang next step po natin ay ididip naman natin yung ating mga palitaw dito po sa ating nyog.
After po nating maidip yung ating mga palitaw, doon sa ating nyog, ngayon naman po lalagyan na natin siya nung na-mix natin na sugar at sesame seeds. Ilalagay lang po natin to sa ibabaw.